Sabon tayo, sabon. Sabon para hindi mo maglaglag. Yung dugo ko napunta dito eh. Oo, masakit na. Bakit bigyan kita ulas? Oh, sige. One. Oh my God! Wow! Ang layo! Madulas na. Madulas siya, madulas. Dapat talaga sa bowl eh. Kaya nga eh. Seconds lang yun ah. Saan? O sige. O, dali. O, ikaw na, dali. Umauna ka na. Iintayin natin sila. Videohan kita. Ayun, bumuelo si kuya. Sa taas po yung hawak ko yan, sa taas. Okay, guys, what's up? Uh, Ngayong araw papunta kami sa Villa Pilopina sa may bandang Indang, Cavite. Gaganapin namin yung 6 years anniversary namin dito sa SMRC. Okay, punta na kami ngayon. Maaga kami dahil mahaba raw yung pila doon. Kaya inagahan namin. Mas maganda na yung maaga para walang traffic. Pagdating dun maliwanag, saktuhan lang yan. Nandito pa lang kami, paalis pa lang. Okay, dito na kami sa may Sapote. Medyo traffic dito sa may palengke. Ayan. Traffic. Ikot daw kami, ikot. Ayan, doon kami dadaan sa kabila. Traffic, abutin kami ng siyam-siyam dyan. Ayan, ikot muna, ikot. Makikiraan. Okay. Yan. Balik muna, balik. Traffic sa palengke. Yan. Dito na kami dadaan, kakaliwa kami. Sa bandang Longos ang ano namin nito, ikot para hindi na ma-traffic. Okay guys, dyan lang muna kayo. At dito rin kami. Okay, bye-bye. Update na lang mamaya. Okay, what's up guys? Mga kauragon, na update lang. Dito na kami sa may bandang 3C Martires. Ayan, malapit. Ayan. Diyan na kami banda.
Tamang chill ride. Gandang takbuhan, ganyan lang. Para iwas disgrasya na din. 'Di ba? 'Di ba guys? 'Di ba guys? Oh no. Oh no, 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 no. Okay, ito huminto mga kasama ko, magpapagas yata rito sa Shell. Yan. Baka may magsi-CR. Kaya magagas, kaya huminto. Okay. Update na lang uli ako mamaya guys. Bye-bye. Okay, palis na kami. Ito na. Okay, update na lang uli ako mamaya guys. Patayin ko na muna video ko at para tipid tayo sa battery over. Okay, overtake muna tayo at kukunan natin sila ng video. Ayan. Para may video sila. Kunan ko muna sila ng video. Ayan. Okay. Slow muna ako at papaunahin ko uli sila. Si Cheetah nahuhuli. God bless you. Si Cheetah sinisinyasan ako, mauna raw ako.
Overtake daw. Ayan, overtake. Kunan natin sila ng video. Okay. Ganda na ng daan. Inabot na kami ng liwanag, oh. Mauna na muna ako dun sa may pagliko para i-guide sila. Okay, tabi lang ako dito. Ayan, para i-guide. Doon kayo sa unahan, doon. Yun, ang ganda ng daan dito. Luwag. Sarap magpatakbo. Pero chill ride lang. At malapit na kami sa pupuntahan namin. Yan. Enjoy lang natin yung kalsada. Yan.
Okay, dito na kami sa Cavite State University. Malapit na. Wow, ganda ng daan. Presko pati yung hangin dito. Ayan, ang ganda ng daan. Sarap bumangking kung marunong lang akong bumangking. Aso hindi marunong. Ayun, malapit na yung ito papasok na kami sa may Villa Pilomena, oh. Kita ko na yung this way. Ito. This way. Ayan, dito lang muna ako sa tabi. At bibidyoan ko muna sila. Doon kayo sa unahan, doon. Diretso na kayo, diretso. Sige, diretso. Habulin ko rin naman kayo eh. Si Chita, naiiwan. Yan si Chita, naiiwan. Lagi kami nasa likod niyan. Ayan, habulin ko kayo, Chita. So, papasok na kami sa Villa Pilomena. Update uli guys, at andito na kami sa pinaka main gate ng Villa Pilomena Spring Resort. Ito, papasok na kami. Yan. Sa wakas, nakarating. Oh, ganda na daan. Babangking uli ako, di naman marunong, wag na. Yan, dito na kami ngayon.
Sa wakas, nakarating din kami sa resort. Ayun, dami na agad tao. Ang aga pa. Halos alas 6, mag-aalas 6:30 pa lang. Oh. Pero ang dami na agad tao. Tama lang yung pagpunta pala namin, maaga. Para di kami mahirapan kasi dito may ano lang, limit. Okay, park muna natin. At para makapwesto na muna tayo na maayos, park muna natin, park. Yan, pork chop. Video? Video yan, oh. Walang camera. Camera talaga to. Oh. Ihaw-ihaw muna tayo. Tilapia sa pork chop. Mga buhay pa to kanina. Ay, yung ano natin, oh, apply! Yung ano natin! Yung banner! Ayan. Lagyan mo pabigat! Dito kami ngayon sa Villa Filomena. Ito yung sablay! Si Vice, may dala-dala ng tilapia. Yan. Ito yung Villa Filomena.
Ba talaga? Opus na! Oh. 1, 2, 3. Ayan. Isa pa. Oh. Okay. At akala niya, tawag dito, picture. Picture eh. mga kauragon, shout out. Wagon. Wagon. Akala niya picture eh. Pala video. Wagon. Oragon. Oh. Ay, Jow, hintayin mo tong kutsilyo. Oh, yung ano? Uy, kinuko. Jow, hintayin mo kutsilyo yan. Mainit yung pwesto natin. Payat. Ayun o, yung anong wala pag-abuka ba? Yan. Yan, ka na. Oh, kutsilyo. Uy, Jow, kutsilyo daw. Ayan oh. Nangunguha na sila ng dahon ng saging. Bodol fight. Ayun, kabayo, mali kasi. Video na naman, no? 1, 2, 3. Kasama siyempre sa video yan. Ayan. Post mo na lang. Ayan. Uy, sarap ah. Lambot ah. Ayan. Hop. Ayan. Dito naman yung part na nasa baba. Picture ka pa, selfie ka pa. Kala mo huli ka. Malapit. Oh, mayroon pa pala dito. Tingin natin. Napunta natin yung pangit. Oh. Oh, mayroon pa pala dito, pre. Oh. Ngayon ako. Marami rin pala dito. Magandang pumisto dyan, pre. Oh. Yan. Magandang pwesto dyan. Maganda pala dito kay Sarod. Mas maganda dito kaysa doon sa napwesto natin. Marami yung tubig. Pala yun? Yan o. Hello o. Sa right sir eh. Meron tayo ditong slide. Ayan. Madulas kasi may lumot. Dito si Fernando. Sumabit ka sa Dyan. Oo. Dito siya. Ganito pala. Ayan. Pwede. Malinaw naman pala oh. Doon lang pala malabo. Kasi mababaw na doon. Tsaka may lupa doon. Villa Pilumina. Walang daanan. Oo, wala. Meron din pala ano doon pre Meron din palang tulay doon.
May tawiran pala dyan, no? May tulay. Yan, ganito yung Villa Pilomena Resort dito sa may Indang, Cavite. Marami rin pala silang cottage. Ayan, maliliit. Dami cottage. Oh, may pools din. Yun. Oh, mayroon din ditong pools. Ganda dito dito magbabad. Ang tubig pala pag ganun. Oo, papunta lang eh. Ganun pala ang tubig. Daan tayo doon. Diretso tayo doon. O doon tayo dumaan. Pag ganun tayo. Diyan, anong tawag dyan? PVC yan ah. Speedboat nga. PVC lang yan. Ano tawag dyan? Bisikleta. Biking. Magbabay ka sa tubig. Para sa kuryente naman. Para tipid. Ganda lang yung view. Ganda ng view. Dahil nandyan sila. Oh. Kain tatlo, ito. Yeah. Oo nga. Malamig nga eh. Sige lang po. Ay. Lamig.
Pauwi na ang SMRC family. Bye-bye. Overtake muna ako sa kanila para abangan ko sila doon sa may unahan. May maganda akong pwesto nakita doon eh. Alam, masyado silang mabilis. Sinasan ko na lang magdahan-dahan. Okay, hanggang dito na lang ang ating video at nagpapasalamat kami lahat sa mga kasamahan namin sa SMRC, One Heart, One Family, SMRC, 6 years, still counting. Bye-bye! Mga Kauragon, shout out din sa inyo mga Kauragon. Sa lahat ng mga subscriber ni Kauragon, salamat. Maraming salamat. Okay, at patayin ko na muna yung video natin. Hanggang dito na lang po.